May panawagan naman ang dalawang kongresista na wag nang idamay pa ang pangalan ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. pagdating daw sa usapin na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Anila nasa mandato na ng Senado at Kamara ang mga pag-aasikaso ng impeachment trial at labas na dito ang Pangulo. Buong detalye kukwento sa atin ni Charmaine Abong. Hinimok ng dalawang leader ng House of Representatives ang Senado na wag nang idamay si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kina House Assistant Majority Leaders Zia Alonto Adjong at Ernix Dionisio Jr., malinaw na ang impeachment ay mandato ng Kongreso, kaya makakabuti kung hindi na dito isasali ang Pangulo. Una nang sinabi ni Senate President Francis Escudero na dapat magpatawag ng special session ang Pangulo upang maaksyonan ng Senado ang Articles of Impeachment na inihain ng Kamara noong Pebrero 5. I think we should not directly involve the president in case of the impeachment. That's my opinion in matters relating to impeachment process. Because this is entirely within the scope and mandate of the Congress, as the Constitution says. Dahil hindi naman ito legislative na trabaho, ito ay something else. Ito ay paglilitis sa isang nasasakdal, in this case, the Vice President of the Republic. Sinabi pa ni Adjong na kung maaaring mag-convene ang Kongreso nang hindi nagpapatawag ng special session ng Pangulo upang repasuhin ang deklarasyon ng martial law, naniniwala siya na maaari rin itong gawin sa impeachment. Dagdag pa niya, kung magpapatawag ang Pangulo ng special session ay malalagyan na ng kulay politika ang impeachment trial. Idiniin din niya na mas mainam nang wag idamay pa ang pangalan ng Pangulo sa trial dahil trabaho umano ng Kongreso ang pagtutok at pag-asikaso ng impeachment trial. We should not be using anything or anyone or any organization to influence the senator judges on how they would approach and appreciate the merits of the impeachment cases that would be filed. The more that we should disallow the president to involve directly, kasi kailangan ho natin, baka sabihin naman ng mga kritik na yan, kritiko ng ating pamahalaan, na pag ang presidente ang mag-request ng special session, baka sabihin nila it would translate into influencing the senator judges at baka sabihin naman nila ito'y political move. So, ang position ko dyan is we should not allow the direct participation of the president. It is sole mandate of Congress, meaning both houses of Congress, to approach the case of an impeachment process. Para naman kay House Deputy Majority Leader at La Union Representative Paulo Ortega, nasa kamay na ng Senado ang bola ng impeachment. Yung bola nasa court po ng Senate. It's really with the hands of the Senate. Maraming opinion, maraming iba't ibang opinion coming from different sides, pro or anti, yung mga legal opinion. Nasa bola po yung bola po talaga nasa Senado. So that's the way I see it. That's how simple ang ganun lang kasimple po, that's how simple it is. Nasa Senado po yung bola. Nasa sa kanila kung isushoot or ipapasa. Ako si Charmaine Abong para sa Kwentong Politiko.